4:29 ng hapon, 18th of October. Pupunta kami ng Hyde Park. So, I'm going to do some vlog there because it's our first time. I'll keep you updated doon sa venue. Bye! Hi guys! It's already 5:11 sa hapon. Magtatagalog ako kasi yung mga kasama ko, puro Tagalog. Si Ate RaSuL at saka si Riona. Isa lang yung Bisaya. So, mag-adjust tayo kasi tayo yung alam natin mag-Tagalog. Dito kami sa St. James Station. Guys, we're here sa So, nandito sa loob yung husband ko. May public toilet sila. It means na occupied siya. Nandun sa loob yung husband ko. So, tapos na kami mag-CR, umihi. Papunta na kami dun sa sa kanila. Kina Ate RaSuL, tsaka kina Riona at Fatima. Doon kami pupunta. Yun, yung may mga tent doon. Ayun yung simbahan. St. Mary's yun. So, nandito na kami sa line. Daming tao. Falun Dafa is great. Choose compassion, forbearance. So, this is the Night Noodle Markets. Night Noodle. Welcome class to Night Noodle Markets. Please have your bags open and ready for inspection, please. Thank you. Enter Night Noodle Markets. So we're here inside. Oh, dumplings. Na dumplings oh. Sige, Victoria, molo ko. Hi, how are you? Ito si Fatima, Saya. Ayoko ng babo. Nag-expect ba ya ako husband nga na siomay. Na siomay na sisig. Siya cheat day namin ngayon. Wala, kuya. Sorry. Kasi sabi ni Fatima, may siomay, may sisig daw. Proud pa siya. May sisig man na sila. Sisig man na naman. Sige lang. Isa raman po. So guys, bibili kami ng siomay. Punta kami doon. May siomay daw doon. City Wall of Fortune. Hello! Rita? So we're here. Chinese Dim Sum King. Poklol. Poklol. Oh, 26. 26. Okay, we pay by card. This ours, right? How about sauce? Sige, magpakilala kayo. Sino kayo? Hello! Hello! Very lucky to be here. I hope you have a very good day. Wow! ikaw. Walang masabi. I have water. Precious water. Save the water because it's drought in Sydney. Wait, tanis pala And put this on the table because this is 10 cents. Anyway, I was talking about water. Save the water because there's a drought in Australia. Sorry, but please save the water because there is a drought in Australia and there is no water in the sea. 10 cents. Look, 10 cents. So if you're my teacher, you should learn how to 10 cents. I got this from Uniqlo. Wow, sino bumili? It was
one is gone. Yung isa. Anong sasabihin mo? I hope you have a good day. And I hope you win on lotto. Gusto mo lang magka-baby sister? No. Baby brother. No. Baby brother. Okay ka na sa inyong dalawa. Eh, mas dami ako ibalo. Ano? Kain mas dami ibalo. Kain ibalo lahat. Ano daw? Ano sabi niya? Sariling language. Okay mo maning class. Kapilay daw kay kuya. Ano sa man eh? Cider na klase. It's no weed. Parang magkakakulo na mo eh. Ano sabi na? Ito sa'yo. Good job. Nagsistart na. Sige na. Ikaw na lang, mag-robot dance ka na lang. No! I don't know. Hindi ko alam kung paano. Sorry. We're gonna cancel the video due to a delay of shyness. Due to a delay of shyness. Cheating! Ayun na! Tingnan! Sige. Dali, tapos pag robot dance, sayaw ka na ha. No! Pero yung robot dance yung mga anak mo. Yan, nare-record ka ha. No! Ayan na, malapit na yung robot dance ha. Wala kang vlog. Wow! Wala siya. Paano wala kang Kahapon din siya. May ano kayo. Uy! Fiona! Okay na yan. Tinungga eh. Inom pa more. Tinungga more. Ba't mo binitbit yung ano mo, beer mo? Grabe ka. Sada siya, oh. Anak mo na yan. Practice. Murag si Angel, bawag ka to siya. Asawa na niya yan, yung boyfriend. Oh. So we're going sa somewhere. Ate Kra! Nandito kami sa sa isang malaking hotel. Kay Paris. Oo, kay Paris Hilton. Dami? May paglalaki. Nalilakad namin eh. May takot sa Melbourne. Ano nakakatakot sa Gold man na. Ikaw lagay ko ng coins sa gold man mo. Yung statue. Ito, taba. Hi guys. Sa Melbourne daw may nagmo-move na stage. Meron nga yung mga Oo, ganun. sige. Meron din naman dyan, oh. Tsaka alam mo, kasama kami, nag-stay kami sa birthday ko yun eh. Hindi ko birthday mo pero Hello, I'm So, so kailangan- happy to be at YouTube. So, kailangan mag-adjust kasi hindi nagsasalita ng Bisaya yung itong katabi ko eh. Hindi lang ako, pati ito. Pati si Aderades, o sila. So, kailangan hindi magbibisaya. Nacha-challenge ako eh. Nacha-challenge ako kasi hindi ako ganun ka-fluent mag-Tagalog. Hindi, kailangan eh. Kailangan yung sa vlogs. Dapat madaldal eh. Nag-Facebook ka?
Yes! May Facebook ako. May Facebook ka? Ay, may Facebook. May Facebook ka ba? Lemon! Mewan? Yay, Tommy and Taiba. Sige na, Riona, kumanta ka na. Mas malalim natin Yay, yung Tommy background, and Taiba. Mas narinig natin yung robot dance dito. Oh, sige, Fatima, kumanta ka na. Kasi ilalagay ko yan sa vlog ko mamaya. I-edit ko yan yung vlog. Time check. Anong time check? Okay na. 8 p.m. Parang walang trabaho bukas. Wala talaga kaming trabaho. Ay, hindi ako Tayo eh. Mo ah. Ha? nakahawak ko ng chick ko. Tigas na chick mo. Ay, parang Sabi niya, soft skin mo. Ikaw, konting soft lang. Ikaw, tigas ng skin ko. Bastos. Ito, iting dance. Iting dance. Hawakan mo ulit. Hawakan mo ulit. Hawakan mo ulit. Iting dance. Iting dance niya. Tigas? Engay mo. Engay daw. Engay. Mimi. Ako, paabos ko. Sabi ko sa'yo. Sinanay tayo tutulong. Sikat ka na dun. Hello. We're waiting for our order. Hello. I'm one of the fans of Cuisines. The best vloggers in the world. The best vlogger. Ayan ako yan. Ako yan. One of the best vloggers. What? Very lucky.